Hi guys! Good morning! Teacher Piw-piw here. Welcome to my YouTube channel. So, nakita nyo, ngayon nandito lang po ako sa bahay. And work from home ako today. Wow! So, gusto kong mag-video or mag-vlog kung paano ko edit, kung paano ko ginagawa ang mga letter sound videos ko. So, letter W na po tayo. And if you're interested kung paano ko ginagawa, kung ano ang ginagamit ko pag-edit, and please watch till the end. And please don't forget to like, subscribe, and comment. Leave a comment. And hit the notification bell to get the latest updates. Okay, let's start. So, let's start. So, yung ginagamit ko sa pag-record is isang cellphone, syempre microphone, and i-insert natin yung receiver dito kasi siya mag-receive siya yung magre-record ng kanta ko. And syempre headset kasi dito natin maririnig yung instrumental. So by the way, insert yung headset dito. And then yung ginagamit is Twinkle Twinkle Little Star para hindi tayo makapiright. And yung ginagamit ko sa pag-edit is Filmora. O sa Enchant sa cellphone na. Ngayon, meron akong Filmora sa laptop. So, yun ang ginagamit ko. Na-enjoy ko na siya. Wow! And, yun lang. Microphone, cellphone, isang cellphone para sa boses ko. And then, syempre, laptop para sa pag-edit. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung slides ko, yung video ng letter W. So, ito, sandali. Papakita ko sa inyo. Yung pag-reverse timing natin, ano natin siya, wati, wait, halo, wala, para hindi na siya, para hindi tugma yung yung pag-slide sa kanta. So, yes natin. After dyan, pwede na siya i-convert sa MP4. Kita niyo ba? Convert natin sa MP4. Yan na. MP4. Hanap tayo. Yan. And then, save na. Save. Na-save ko na yan. Nandito na siya, bali. Nandito na siya. Yan, letter for editing, W. Nandito na siya, Naging ano na siya, naging video na. Wati, wait. Walo. Wala. Yan, meron na tayong pictures. So, sa intro niya, gumagawa ko.
Ginagawa ko. So ngayon, mag-record tayo. Sure. Kanina, tinanggal ko yung headset para marinig nyo kung ano yung music na ginagamit ko, letter sound. So ngayon, pag mag-record na, nilagay ko yung headset. Ito, record ko na. Recorder. So, kung marinig nyo, maraming chicken. Mamaya, mag-ulit na lang ako sa pag-record. Usually, nag-record ako alas 15 ng hating gabi or 1 a.m. para sure na wala talaga nag-iingay. Ako lang nag-iingay. Yun. Pero, sige, papakita ko lang sa inyo kung paano. So, punta tayo sa recorder. And then, ipi-play ko dito yung instrumental. Tara, manganta kita sa tingog sa letrang W. Ulit. Parang letrang. Yan. Tara, manganta kita sa tingog sa letrang W. Ang tingog sa letrang W. Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Wo, wo, wati. Wo, wo, wait. Wo, wo, walo. Wo, wo, wala. Ang tingog sa letrang W. Wo. Tara, kantahon ta utro ang tingog sa letrang W. Ang tingog sa letrang W. Wo. Wait. Wo, walo. Wo, wala. Ang tingog sa letrang W. 2,000 years later.
So time check, it's already 1 a.m. in the morning and katatapos ko lang mag-edit, and I hope you loved my video. I hope meron kayo natutunan sa aking ginawa ngayon. So please don't forget to like and leave a comment in this comment section. And asa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na kayo. And ano pa? And see you in my next vlog. Bye! Tara, manganta kita sa tingog sa letrang W.